Hi guys! Welcome to my channel. So, ito lahat yung ipapadala ko sa Pilipinas. Ito yung nabili ko dito. Yan. Excuse me. Yan siya. Ipapadala ko yan. Lalagyan ko sila ng pangalan para pagdating doon, hindi sila mag-aaway kung kanino to, kaya isa-isahan ko to, lagyan ng mga pangalan nila. Para, yan, mga mura lang yan, nabili ko. Ito, pang baby, ewan ko kung magkasya pa ba sa papadalhan ko to. Yan, Fly Emirates, yan. Yan. Ito yung terno nito, yan. Yan, katerno sila. Magkaterno. Yan, at saka yan. Fly Emirates. Tapos dito sa yan. Ayan. Sana magkasya pa to sa apo ko. Ito, sa kanya to lahat. Yan. Kasya pa ba kaya to sa 4 months? Yan. Tsaka ito. Hindi i-arrange ko to. Mamaya, lagyan ko ng mga pangalan. Tsaka to. Yan lahat yung nabili ko. Yan. Medyo matagal na, ilang buwan na din tong hindi na-arrange. Bili na ako ng bili, tas hindi ko alam kung kasya pa ba to sa kanya. Iwan ko. Sana magkasya kasi magaganda tong mga damit na to. Sayang naman at hindi magkasya sa kanya. Wag naman sana. Yan, sana magkasya. Oh my God. Kasi sayang pag hindi nagkasya to sa kanya. Binili ko pa to yung bagong panganak siya. Magliwang buwan na lang siya ngayon. Wala pa, hindi pa napadala. Kaya, ipapadala ko na talaga to. Ito pala yung katerno nito. Ito. Yan. Tsaka to, sana magkasya sa kanya. Sana magkasya pa to. Tsaka may pajama yan. Yan. At tsaka to. Oh my God. Yan. Tsaka ito yung katerno niya. Madami to Madami to binili ko sa kanya. Ito. Yan. Tsaka to. Yan. Mga mura lang to, pero at least may masusuot siya na sa pambahay. Yan. Sana magkasya to sa kanya. Ito. Yan. Tsaka to. Yan. Tsaka may dito yung ito siya, maganda to. Tapos may katerno siya. Ito. Yan. Yan. Sa naman, sa pamangkin ko naman to. Ito, maganda to, ang brand na to. Tak. Yan. Magkano yung nabili ko dito? 29 dirham. Tsaka to. Matagal. Oh, yan. Maganda din yan. Tak din yung brand niya. Tsaka may terno siyang jacket. Yan. Ay, ang ganda niya. Cute. Tsaka sapawan mo ng ganito. Wow. Kailangan ko na talaga siyang mapadala para masuot na nila.
Kasi matagal na to dito. Tsaka may boxer para sa anak ng lalaki. Yan. Tsaka may ito din para sa pamangkin ko. Oh my god, sana magkasya pa to sa kanya. Kasi medyo matagal-tagal na din to hindi na padala. Yan. Tatlo to. Yan. Oh my god. Kasya pa ba kaya to sa kanya? Yan, terno sila. Pati ito. Yan. Tsaka to. Yan. Medyo madami na din yung nabili ko. Meron pa akong isang isang box na malaki. Tsaka ito yung libre niya, yung maliit na box. Yan. Sa to siya, sa Top Express ko to ipapadala kasi may kaibigan ako na palaging nagpapadala doon. Maganda yung mga service nila kasi nakakarating talaga sa yung pinapadalhan mo. So trusted na siya, kaya doon na lang ako magpapadala. Eto, yan, may perfume, ito din, perfume, tsaka ito, perfume, from Pink Addict, for woman. So, pambabae, yan, sa anak, para sa anak kong babae to. Tsaka ito, anong pangalan nito? Ito. In Style. Oh my god. Tsaka, yung perfume, kulang pa kasi, lang yun 3 piraso. So, sa anak ko lang yung lalaki. At saka sa babae, kulang pa siya. Kasi bibigyan ko yung papa ko, yung kapatid ko, yung isang kapatid ko pa. Tsaka yung papa ko din. Ganun. Ito, baby bath. Para sa baby. Para super bango siya pagkatapos niyang maligo. Sobrang bango nitong Himalaya baby bath. Yan. Tsaka meron din siyang ganito. Ito talaga magagamit pa niya to. Kasi umiinom pa siya ng mga palainom siya ng gatas. So magagamit talaga niya to. Gustong-gusto niya to. I'm sure. Tsaka ito, may pamper siya. Isa lang nabili ko. Pero okay na to. 15 pieces. 15 pieces. At least may gagamitin na siya. Mga ilang araw din niya magamit to. Yung pampers niya. Tsaka mayroon ako ditong sabon. Yan. Ang pangalan is Kimi. Kimi na sabon. 6 na peraso. Yung isang peraso na ito malalaki siya. So, maganda siya. Hindi siya madali maubos kasi isang peraso niya is malaki. Kaya, mas okay din to. Yan. Tsaka ito, Himalaya. Ito, mas mabango tong Himalaya. Almond Moisturizing Soap. Yan. Ilang peraso to? 6 siya. Arabic yung sulat niya. Hindi ko mabasa. Hindi kasi ako marunong magbasa ng Arabic.
Ito lang yung marunong ko ito. Yan. Amalaya. Since 1930. Almond Moisturizing Soap. Yan. Tsaka to Colgate. 4 na peraso. Bumibili ako sa mga promo-promo para maka-discount ako. Ganun. Kasi pag walang promo, so hindi ito siya discounted. Mahal-mahal. Kailangan ko siyang bilhin ng mga promo kasi nagtitipid ako, guys. Yan. Ito, Enchantor na perfume. Hindi siya perfume, I mean, ano siya? Lotion. Perfume body lotion. Satin smooth, aloe vera, and olive butter. Yan. Mabango to. Pati ito, guys. Ito. Yan. Florence. Shampoo din to. 1,000 ml. So, malaki siya. Matagal to maubos. 3-in-1 treatment shampoo. Serum. Cleanses, nourishes, smooths. For colored hair and renew hair shine. Yan. Maganda to kasi 3-in-1 treatment shampoo. So, treatment shampoo siya. 1,000 ml. Mura lang din to. Bili ko na to. Excuse me. Pati to, Marhaba. Shampoo and conditioner. Shampoo and conditioner. Almond. Olive. Maganda to kung conditioner kasi olive. Yan. May shampoo na may conditioner pa. So, tapos mura lang din siya. Ilang ml to? Hindi ko makita. Yan. Tsaka guys, bumibili ako ng ganito. Ito yung plato nila. 3-in-1 na plato. Dito yung rice. Dito yung rice sa gitna, tapos ulam, tapos dessert. Isang hugasan lang to, guys. Yan. So, ang ganda, no? Kasi wala kang masyadong platong huhugasan. Ito lang. Yan lang. Tapos bumili ako 2 para isa-isa sila. Yan. May gagamitin sila isa-isa. Yan. So, 3-in-1 yung plato nila. Isang hugasan lang din to. Para wala masyadong hugasin. Yan. Tsaka may spoon. Gold. Yan. Gold yung spoon nila, 6 na peraso to. Gold. Yan. Pero hindi siya nasasangla. Yan. Tsaka ito, yan, para pang baby lotion. Ito. Ay, ano na yun? Ito yung mga shoes niya. Sana magkasya pa to sa kanya. Sana. Kasi hindi ko alam yung size niya. Tapos, matagal ko na din to nabili. Kaso lang, hindi ko pa siya na-send. Pero ito talaga kasya pa to sa kanya kasi mas malaki to eh. Yan. Ito at saka to, sure ako na magkasya pa. Magkasya pa to sa kanya kasi malaki siya eh. Yan. Ito at saka to, sure ako. Yung black and white, sure ako na magkasya to sa kanya. Pero ito, hindi ako sure kasi maliit lang siya. Hindi ko alam kung magkasya pa to sa kanya. Ito din. Sana magkasya pa to sa aking apo. Yan. Ito naman sa pamangkin ko to. Sana magkasya to mga sapatos nila. Yan. Kasi hindi ko alam yung mga sizes nila. Yan. May powder. Tsaka to. Yan, Ariel. Ayan. Special offer din.
Kailangan talaga pag bumibili, offer. Kasi, pag walang offer, mahal. Ngayon. May mga offer. Tsaka, papadalhan ko din sila ng mga ballpen. Ito, ang dami nito. Ilang peraso to? 60 pesos yung nabili ko dito. 10 dirham. Ang mura lang siya. At ito, bag. Yan. Wala na guys. Ito na, last. Yan, 2 dirham lang para sa baby. So, I hope na mag-enjoy sila dito sa ipapadala ko sa kanila. Tsaka kulang pa to. Wala pang mga chocolate. Pagkatapos ng mga chocolate, so, papadala ko na to. So, salamat sa panonood, guys. And thank you. Thank you so much for watching. Bye.